hate my sister. That's why I cut this again because kailangan pa lang ako English na Bisaya na ako. Sorry guys. Sumugod siya muna. Dala dyan ako pagkuhan. Gusto ko sa sako. Okay, so here is the bat. It's like Halloween. In! To spider? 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 Is this real? I don't know. Diyan ta mga ano, dito mga tapat. So, mamali kami kay Diyan na kami mga awang. Diyan na kami yung under sky. Mga pa kami sa lain. Pwesto. Ano ba yung mama cellphone? Asa, diyan rin ko rin. Gabi kagana. Mahin ko dahil ako. Ay, diyan rin ba dyan sila? Kuya, tiyok ni Jum. Mga bad good mo. Wow! Sorry ako nag-video. Anja natin. Anja na. Gusto niyo mo mag-picture? Mag-video te. Ate. Diyan na ako mag-video na ko. Post na i-send ka na ipa. Diyan na gainara. Ako yun, di ako mag So, ginan ako maglawla ang pag-tanawon ko ini. Hindi ako mabati. Grabe kagana sa view. At masigal ko man. Taganahan ako. Hala, grabe ka ko sa view. OMG! Gana pa ini sa ngatanan. Diyan ang view dira. Tapos, ang sa kilid, tingaya sa lamang ta. Kadagay sunflower. Hello? Pare, pakita ko sa YouTube channel ko. Daera. Dito ka din mag-video. Wait. Dito ka mag-video, Bob. So, guys, dyan ako din nagtanaw. And missing kita ko ate. So, gusto ko matanaw. Tapos, ini ako nakitaan. And here's I think this is a rabbit. Oh, dog? No. What? And this is like a duck and a swan. And this is a dolphin. Okay. Dolphin. Sige, okay lang. Picturean ta ka. Sige. Go. Ako na sab. Dili na nimo pindot. I know. Kumantas na mo yung jingle. And then a dog. A dog ba ini? Dog. Ma. Ako na pod. Last na dire. Oy, elephant. Ako sunod, okay. 3, 2, 1. Okay. And there's a mushroom. Ano? Sino Mushroom din that eh? is not a real mushroom. Isa sugoy ni ate. Dere. Oh! Ma, picturein mi, ma. Pwede na siguro ni sa dana. Okay, so... Picture ako, dere na ako. Mula ang gani. Okay, sige. In 3, 2, 1. Ako na sab. Pareho ragapon sa inyo. Gana, swing na. Kadera. Okay, at least. Oh, no! Napsa na tanina. Usab. Gana. Thank you. Achunga. I'm faster than you. Okay. So, direte, picture ang takate. Ingkod. Uy. Okay. Yun siyang na. Oh my!
Sige na. Dito, nabuhay dito sa... Ay, naman! We see a big turkey. Okay. I slipped. Okay. Baka na dyan. Okay, there is a horse. Oh my! First time nakita kong animals. Animals? Oh my God, sige po yun. Uy, bawal na suyod ko na yung entry. Di ba maglanta naman ko? Diyan na, tagal na sila mama. Tara. Picture na sa sila. Picture na akong kabira dito. Di na tapat sa turkey. Pwede ba siya? Picture na. Dito sa turkey. Diyan na mga kambak dito. Hey, John, hadlok. Hadjura kan, ito na ta. Ay na, picture na ako sila. Apira na. Kobe. Tagapilin mo to ya. Achong na lang kaya payo. Ako. Ang klanta ba? Nagta naman ka. Hindi ko ka-juntok. Amro mo ko dao. Si Paon. Manipa. Sabi mo lang patubita ka dito. Di kasi. Ano ito sila mama? Tuwa, picture. Uy, tagtawag na ta. Tagtawag ta, bogo. Babay. Ito na ako. Diyan ta ko. Okay. Di ba ka? Ma? Mga tuta ni Jutid to. Ma? Ano to ka dito ka tapos Pwede raman mo suyod. Tagtawag naman ako ng picture mo yung picture sa kabayo. Ato, tinuod ra ba na? Ayun na naman ko ano. Mirisi ka sayang. Nag-video ra ba ko? Sakto na kayo mapuno dyan, huy. Tsara, unsa na? Limo to na yung kaya mo sa kabayo lang. Yeah. Diabetes. Kagag ko rabag dito. Basta ko pa sa iyo. Kagwapa, good nimo ko man, ma. Stop pa ko. Lo.